Patuloy na pinapatunayan ng Mekeni Food Corporation na kayang makipagsabayan ng mga lokal na produkto sa international market matapos nitong mapanatili ang compliance nito sa FSSC 22000 version 6 at GHP HACCP certification. Isinagawa ng SGS, isang globally recognized certification body, ang audit na nagkumpirma sa pagsunod ng kumpanya sa mahigpit na global food safety standards. Ayon sa Mekeni, mahalaga ang naturang certification upang masiguro ang food safety, product quality at sustainability ng kanilang produkto. Ipinakita rin ito ang commitment ng kumpanya na maitaas ang kalidad ng Filipino-made products sa world-class level. Sa pananatili ng certification, lalo pang pinagtibay ng homegrown Filipino at Kapampangan brand ang tiwala ng consumers at international markets sa locally made products. This is Patricia Mamangun on the spot.